Morning! Bardagula na! Parang masaya! Morning! Magpurautan din para sagad na! Kasama nyo sa pag-unat Mumog Hilamos, ang Angkol, Morning Call! Dagul, at si Tita Morning, Tits! Tanya sa Feel Good Morning! Cool? Ayaw cool. Bata pa ko cool. Dear Call and Tits, isang mapagpalang araw po sa ating lahat, lalo na sa mga suking tagapakinig ng inyong programa. Ako po si Fredo ng Bulacan. Isa po akong promodizer sa Save More. Nais ko lang po ibahagi, Call and Tits, ang kwento ko kung paano kong napasagot ang aking asawang si Ellen noon. Dati po kasi, hindi po ako naniniwala sa kasabihang stick to one. In short, isa akong ka-fake fool. Ayoko ako yung masaktan. Mas mabuti ng maunahan. Kung kaya't nasubukan ko na ring pinagsabay ang tatlong babae sa aking buhay. Matangkad po ako. Hindi naman kagwapuhan pero malakas ang sex appeal. Napagsabay ko po, may kahera, meron ding promo girl, at meron ding kaibigan nung kahera. At ganito po ang aking kuwento. Naman yung gusto mo. Teka, ano ba? Huwag ka nang umiyak. Lang naman eh. Ngayon na nga lang tayo magkita ulit eh. Kasi nga, kaya ka nakakapagkita kasi gusto mo ako tikman. Pero kapag kompleto naman yung sex life mo, hindi mo naman ako hinahanap. Clear naman. Tatampo na ako sa'yo. Ilang beses ba natin pagtatalungan to? Eh, alam... Anong talungan? Talunan. Yung talong ko. Ay, sinasabi ko si busy ako sa trabaho. Kasi, siyempre, gusto ko rin ma-promote. Gusto ko rin maging coordinator. Gusto ko rin maging supervisor. Gusto ko rin maging manager pagdating ng panahon. Pero bakit mo ako chinachat lang once a week? Pag gusto mo lang magkita tayo. Hindi clear. Makinig. Saka mo lang ako sinasabihan ng I miss you kapag nagsabi ako ng saka ka lang nag-I miss you to pag I miss you ako. Kaya nga, I miss you. Oh, ayun na, I miss you. Kaya nga ako nandito kasi na-miss I kita. want more. Pakasal na tayo. Ha? Pakasal na. Sobra naman yun. Sige na. Break o kasal? Eh, teka lang. Break o kasal? Claire, wala sa usapan natin yan. Hindi pa ako Kaya handa. ito na nga Mag-iipon pa ako. pinag-uusapan na Anong nga kasal-kasal? natin.
Pakasalan kita kahit sang simbahan pa yan. Sa Kahit- kasal mo na bago sex. Alam mo, parang ngayon ka lang, tapos na nga, may nangyari na nga sa atin, gaganyan ka pa. Hindi pwede bawiin. So, anong gusto mo? Break na tayo, ayoko na. Hiwalay na tayo. Hiwalay na tayo, Fredo. Ayoko na. Yan ba gusto mo? Oo, ito ang gusto ko. Sige. Ano mo magagawa kung ayaw mo na. Ganun lang kadali sa'yo? Alam nyo kayong mga babae, gusto mo ipag-iwalay, tas papayag kami. Magagalit kayo. Ano ba talaga? Sinusubukan ko lang naman! Kung pipiliin mo yung kasal, pero ikaw, payag ka naman na makipag-break, halatang sex lang yung habol mo talaga! Yung katawa ko lang yung gusto mo! Hindi ka... Napaka-babaero mo! Claire! Diyan ka na! Break na talaga tayo! Ano? Payag ka? Ikaw, yan ang gusto mo. Hindi lang! Pumapayag ka talaga! Ang bilis mo naman makalimot! Ganyan ka ba? Nakarami ka na reserva, ha? Alam mo... Ari... Tama na! Kung ayaw mo, di wag mo! Break na tayo! Sige, mag-break na tayo. Ganun lang kadali sa'yo! Ikaw naman nagsabi, break na, tapos ngayon, sinabi ko, oo, pinayagan kita, ayaw mo na. Talaga papakawalan mo ako! Ibig sabihin katawan ko lang yung habol mo, Fredo! Ang pakababaero mo! Break na talaga tayo! Ano, payag ka? Sige, yun ang gusto. Payag ka talaga! Diyan ka na! Alis na ako! Ito na ako sa pinto! Sige, ingat ka. Hindi mo ako pipigilan! Alis ka na ba't ka bibig? Bubuksan ko na itong pinto! Buksan mo na. Hindi mo ako pipigilan! Hindi nga, malis ka. Pasensya ka na, Claire. Bababa na ako nung ano? Baba ka na sa hagdan, sige, Hotel. bumaba ka na. Andito na ako sa hagdan! Hindi mo ako pipigilan! Sige na, ingat ka, ingat. Hindi mo talaga ako itusin! Usap ako lang. Sampal na lang, wala na duraan. Diyan ka na talaga. Ito na. Last one na talaga to. Ano ba talagang gusto Last mo? one na. Makikipaghiwalay na ako. Hiwalay o kasal. Pasensya ka na, pero hindi ko kaya. Hindi ko pa kaya magpakasal. Hindi pa ako handa. Grabe ka talaga. Makukarma ka din tandaan mo itong araw mo na ito. Makukarma ka din. Hindi mo ko hinabal. Hindi mo ko hinabal. Hinayaan ko na si Claire na umalis sa buhay ko, Col and Tits, dahil sa totoo lang, natotoxic na rin ako sa kanya. At saka may reserve naman ako. 3 sila sa buhay ko, kaya may 2 pa. Uy! Ako si Moises. Subalit, nagkahiwalay din kami nung 2 dahil busy nga rin ako sa trabaho. Masyado na kasing demanding ang mga babae ngayon eh. Di mo lang ma-replyan, gagalit agad. Di mo lang mahatid, magagalit agad. Kaya nagbago lang ang lahat nung nakilala ko si Ellen. Dicer din po siya katulad ko. Nabighani ako dahil maganda, matangkad at sexy po si Ellen. Marami rin po nagka-crush sa kanya. Kaya hindi na rin ako nagpahuli sa pila. Yung iba ay inunahan ko na. Niligawan ko po si Ellen.
Tinapay, tsaka may chocolate, tapos may Stop! flowers. Kaya ko rin bumili ng sarili kong tinapay. Kahit 10 tinapay kaya ko. Flowers, I can buy myself flowers. Ellen naman. Hindi pa rin ba ako sasagutin? 5 buwan na ako, 6 na buwan na pala ako naligo So feeling sa'yo. niya nadadaan kami sa flowers tsaka tinapay. Ano kami, patay gutom? Ano kami, sabik sa bulaklak? Nadadaan... Hindi kami nadadaan sa ganito. Alam ko. Hindi lahat ng babae nadadaan mo sa ganito, Fredo. Alam ko, Ellen. Alam ko hindi ka sabik sa bulaklak. Ako yung sabik sa bulaklak. Ito mo, napakababaero mo. Hindi, ang sinasabi... Kilala ka na kita. Hindi, Ellen. Ikaw, kilala ka na hustler sa babae. Fredo, Eh. please lang tigilan mo na ako. Wala kang mahihita sa akin. Stop. Ellen naman. Inayaan mo akong sabayan ka sa pag-uwi, hatid, sundo. So tapos, feeling nyo dadaan ako sa hatid sundo kami mga babae. Feeling nyo, kaya namin umuwi mag-isa at pumasok sa trabaho mag-isa. Grabe naman. Naligaw naman ako ng maayos sa iyo eh. Sana naman pagbigyan mo rin ako. Sad boy yarn. Babaliin ko yung leg ko para maawa siya. Sige na. Tagal ko na, seryoso naman ako sa iyo eh. Ako, lahat nanligaw sa akin pa sad boy. Kinukwento pa yung mga nakaraan nila para maawa ako. Para kunyari makarelate ako. Ha? Pero hindi mo ako madadaan sa storya mo at sa babali-bali ng leeg mo. Hindi. At sa papungay-pungay ng mata mo. Ano tingin nyo sa akin? Hindi naman to tulad ng mga naligaw sa'yo na merong SST eh. Or sad story theory. Hindi naman ako ganun. So yan sa'yo, totoo yan, legit. Totoo na Hindi. minamahal kita, Ellen. Pagbigyan mo na ako, 6 na buwan na ako nanligaw sa'yo eh. So pag 6 na buwan, kailangan sagutin na kita. Hindi ako madadaan sa ganyan. Sige na. Baka lang naman. Tumigil ka na. Parang awa mo na. Hindi mo ako madadaan sa mga ganyan. Sige naman oh. Nanghawit na, nagka-stiff neck na ako. Maghihintay ka ba? Kung talagang mahal mo ko, iintayin mo ko kahit 5 years pa yan. Grabe naman sa 5 years. Pero sige, subukan ko maghintay. Let's see. May power vested in me. Ikaw ay na-busted. Oh, excuse me. Anong busted? Di pa ako busted. May chance pa ako. Sabi ni Ellen, sasagutin niya ako. Malapit na raw. Ilan? Gaw. Ang tanong, gaw, kailan? Gaw, kailan? Diba? Gaw. Diba, Kim? 1, 2, 3, go. Kailan? Kailan? Gaw, ano gaw? Sagot. Parang nabali na yung leg mo, gaw. Yun na nga eh. Uy. Di na nabalik yung leg Bong. ko. Bong. Yung ikaw, mga babaero pala nakakahanap talaga ng katapat, no? Ay, nako ako. No, totoo pala yun, no? Kung ako, yung last ko niligawan, Oh. 1 linggo lang, napasagot ko na. 1 linggo. Sa kanya, 6 na buwan, hindi pa napasagot. Ikaw, Kim, yung last mo na jowa ngayon, na chicks. Siya nag-chat. Carsio model. Siya nag-chat. Siya nanligaw sa'yo. Ako, kahit kailan, hindi ako nauunang mag-chat. Babae na unang mag-chat Talaga? sa akin at manligaw. Ganun dapat. So ngayon, kayo na. Kami na. Eh sila, 6 months, di pa rin sila. Ano ba kayo? Pinsan ko ba kayo o hindi? Ba't ganyan kayo? 1, 2, 3. Pinsan. Pinsan. Pero kami, Pero, basher. may jowa kami. Kaya madali lang kami sinagot. Si Kim sinagot agad. Siya pa ang niligawan. Ako niligawan. Ako sinagot sumagot. agad. 1 linggo pa lang. Pero ikaw, 6 months na. Hindi pa rin. Teka. Alam mo, kinakaya ka na ng lahi natin eh. Oo nga eh. Alam mo, tatakwil hindi ka na pamamanahan ng lolo natin. Ay, naku. Sa halip na tag 200 square meters, wala lang, pasok na lang. Lupa sa pasok na lang lupa matira sa sa'yo. paso na lang ibigay sa'yo. Oo. Yung lumang balon na lang sa'yo. Ayun, doon ka sa lumang balon, may daring doon.
lalabas si Sadako. Oo, tapos! Teka, ewan ko sa inyo. Hayaan nyo, mapapasagot ko rin yan si Ellen. Tandaan nyo yan. Markahan nyo sa bato yan. 1, 2, 3. Napaisip na po ako kung itutuloy ko pa rin po ba kolantis ang panliligaw kay Ellen. Mukhang pinagtitripan ng yata ako. Pero may huling baraha pa po ako. Nagkasabay kami nung isang hapon na iyon. At sa loob mismo ng jeep, paabot po ng bayad. Kaya Ako na magbayad. Oh, syempre, alangan naman ako. Ilan po ito? 2 po yan. Diyan lang sa ano po, sa may... Huwag ka masyadong madikit sa akin. Bakit ba? Ba't parang init na init ka sa akin? May mens kasi ako. Sana nga hindi mo na lang ako hinatid. Kaya ko naman, sabi ko naman sa'yo, kaya ko naman pumunta sa trabaho mag-isa. Hindi ko na kailangan ng hatid-hatid mo. Ellen naman? Grabe ka naman. Parang ngayon na nga lang eh. Teka, Ellen. Kung itatanong mo kung kailan kita sasagutin, mag-intay ka pa. Please, Fredo. Diba sabi ko sa'yo mag-antay ka? Ulit-ulit lang tayo. Alam ko na itatanong mo kahit nandito sa jeep para lang sagutin kita sa harap ng mga tao. Ganito. Hindi mo talaga ako sasagutin. Mag-intay ka nga. Tatalon ako. Wag ka... Oh. Kita mo yung isang pa ako, nasa estribo, natatalon ako. Ay, kaya ko din yan eh. O, yung isang pa ako din. Oh. Tatalon talaga ako. Fredo, may mga tao. Ano ka ba? Wala akong pakialam, tatalon ako. Fredo, huwag ka maingay. Hindi mo naman ako sasagutin, di Hello ba? po, pasensya na po kayo. Hindi, okay lang. Sige. Anong ginagawa nyo? Kayo ba'y nag-aaway na mag-darling? Hindi. Anong Nay, ginagawa huwag na po nyo? kayo makialam na sasagot. Ay, bastos kang bata ka. Nay! Ba't ako hindi makikialam? Hindi, sabi ko po, tatalon na ako eh. Ba't Tatalon ka- na ako ha? Ba't Ano? ka tatalon? Nay, anong pakialam niyo? Nay, kami na lang po May nag-usap. pake ko. Ba't ka tatalon? Ineng, sagutin mo na yan. Tatalon yan. Nay, wag na po kayong sumali, Nay. Ellen. Diyan lang po kayo. Tatalon na ako. Fredo! Bababa ako! Bababa na. Ano? Sasagutin mo ko hindi? Tatalon ako sa jeep. Ano? Bababa na tayo. Halika na, halika na. Tatalon na nga ako. Ano? Baba na muna tayo. Mag-usap tayo dun sa baba. Sige. Siguraduhin mo ha. Huwag ka nga ganyan. Anong talon pa to? O ano? Sasagutin mo na ba ako? Oo na. Tayo na? Oo. As Ulit-ulit. in tayo na nga. Oo nga. Patalon-talon ka pa sa jeep dyan. Nalalaman. Eh, Huwag mo nang gagawin yun na. Nag-aalala ko sa'yo eh. talaga? Huwag mo nang gagawin yun. Huwag mo nang sasaktan yung sarili mo. Eh, ikaw kasi. Oo, mahal na kita. So, tayo na ha. Oo nga. Anong petsa ngayon? Ay, salamat. 20? Basta, 28. August 28. tayo na ha. Mm-mm. Yes! Effective!